Sabi-sabi kita, sekta-pasek ko. Ayun, may kamera. Magdagdag ka na tawawan. Kaya asis ka. Matangana. Kumangasang. Ngasang ko. Matanda ka sana. Ngan! Pinipilonik. Oh, ada lahir ko dito kasto. Pwede dito. Eric Wicker. Nanalo lang to. Atak sila. Atak lapen. Ato ko lato. Ato ko lato. Kan ito ay paano. Oh. Paano? Paano? Nako. Paano? Paano nang? Okay, yan. Yan, pangkain. Kalma ka mag-cellphone.